mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January D, and I'm Mario Kapampangan, camera vlogger na nagsasabing manyaman ang maging Kapampangan. So, bali for today's video mga kapatid is July 26, 2023. So, ito ang araw ng banal na kapistahan ni Apong Santa Ana. Ayan, so nandito tayo ngayon at magsisimba tayo ngayon. At after ng misa is magkakaroon ng banal na prosesyon. Ayan, so kahit umuulan, ang daming tao pa rin dito sa Santa Ana ng mga nagsisimba sa iba't ibang dako ng Pampanga. Actually, hindi ng Pampanga, meron pa mga taga Bulacan na nakita ko na nandyan. So, ayan si Apong San Joaquin, then ito naman si Apong Santa Ana, ang aming patron dito sa Santa Ana, Pampanga. Ayan, so after nito, magsisimula na ang misa. So, pero bago dyan, siyempre papakita ko sa inyo kung gaano karami yung mga taong nagsisimba. Dito, last mass na po pala to mga kapatid. Ito yung 5:30 to 6:30 na misa ngayong gabi. Ayan, so maraming ng mga tao andun pa sa pinakalabas. Ayan, so siyempre parang mga nagpipicture-picturean pa yung iba. Ayan, kasi talagang ayan, andun yung ibang mga patron ng bawat barangay mga kapatid. At kasama sila sa prosesyon mamaya. A few moments later. Ding banal, ikang buko rin mo, ikang buko ikapatas kapasan, Jesus Cristo. Kagul Espiritu Mana, tindikan Diyos maligaya ng Santa Iglesia. Katipon harapan mo, kaniting pisamban mo, katapat pamakan mo, Santa Mabiluga ketawan, tiking kararunduman, kanganaikit na miuman, kamalwat ng panayan. Makatipon harapan mo, kanitipis ang banu, kekakwet